Hello guys! Kumusta kayong lahat? Sobrang ganda ng topic today dun sa virtual class na inattendan po natin. At syempre, mga natutunan natin kailangan natin ma-apply. At kailangan ko ma-share sa inyo kasi anong tawag nito? Yung baka ma-miss ko siya na hindi ko siya ma-share sa inyo. Ayun, tapos na po yung ating train. Medyo nilalangaw-langaw na tayo dito. Ewan saan yung galing langaw na yun. So, kanina umaga nagkape ko. Ngayon naman, eto. Ito naman tayo. Ayan, healthy living, patsaa. O, di ba? Meron tayong patsaa ngayon. Grabe, sobrang nakakatawa. Pinag-usapan namin yung retirement kanina. Dun sa virtual class, retirement. Na isa sa mga financial solutions na ino-offer ng namin ano yung about retirement at ang tawag nito yung retirement pala dito sa Pilipinas, grabe sobrang baba lang no, parang yung nakakapag-retire ng maaga o yung mga nag-a-avail ng retirement, hindi talaga ano yung 7 out of 10 Filipinos expect income from state pension, hindi na paghahandaan. No, yung kung sa bagay totoo eh. Hindi talaga napaghahandaan yung retirement, no? Kayo ba? Napaghahandaan niyo na ba? Ito nga yung tanong dito, merong isang tanong dito. Imagine, ito ha, imagine today, no? Imagine you guys, come on guys, come to think of it. Isipin natin. Imagine today is your last day of work, okay? Imagine today is the last day of your work. What will be your next adventure? B. Ano yung mga gagawin natin? Ano yung mga plano mong gawin? Sabi kong ganyan, today is my last day of work. Excited ako for tomorrow, mga ganon. Syempre, mamimiss ko yung mga kasamaan mo sa trabaho. Pero next kong gagawin is, syempre, magstay sa bahay, magpahinga, di ba? Magpahinga, pagkatapos magpahinga, syempre, samahan si misis, di ba? Alagaan yung mga apo o kaya yung mga anak. Syempre, anak mo siguro by that time, malalaki na sila. So, kanya-kanyang buhay na sila. Gagawin namin ni misis siguro, ayusin yung garden, di ba? Magtanim, ganyan. O kaya pumunta sa mga malalayong kamag-anak. Tapos, siguro makapagbakasyon, out of town, or siguro out of the country. Yun yung mga plano namin gawin. Kaya lang pala, magastos pala yun, no? Diba? Parang saglit lang mauubos kagad yung pera mong ganyan. Diba? 7 out of 10 Filipinos umaasa lang pala din sa SSS, GSIS. At sobrang nakakalungkot kasi 90% daw po mga kaibigan ng mga Filipinos don't expect to rely on their children for financial support, no? 90% daw po ng mga Pilipino ang hindi umaasa. Ayan, don't expect to rely on their children for financial support, no? At yun yung nakakaloka doon sa Global Aging Institute. Retirement benefit is mandated by Philippine law for an employee earning 70,000 and retiring after 20 years, he would have gotten 816,000. So, ito yung SSS, no? Ito yung ano, ito yung dapat na ang tawag dito, ideal, yun yung idea, yun yung expectation, 7 out of 10. Nakakatanggap ng SSS nakakatanggap ng pension mula sa SSS, tapos 90% po eh syempre mga Pilipino as much as possible ayaw umasa sa mga anak, 'di ba? Tapos ang retirement benefit po mga kaibigan syempre inaasahan malaki-laki, pero ito po yung reality. Ito yung nakakaloka, ito yung nakakalungkot, 'di ba? Kapag ka nasa public ka or nasa government service ka, pwedeng malaki yung GSIS na matatanggap mo. Pero kung ikaw ay nasa private or nasa corporate, the reality is, wala pang 20,000 pesos, no? Wala pang 20,000 pesos yung maximum basic monthly SSS pension. Ang sabi nga dito, nasa more than 10,000 lang siya, 10,000 to 11,000, maximum na yun, ha? Maximum basic monthly pension sa SSS, di ba? So, parang 12,000 by then, o kaya sabi mo na ngayon 12,000, parang hindi sasapat, no? Lalo kapag medyo aged ka na, medyo may edad ka na, medyo meron ka ng mga nararamdaman, medyo meron ka ng regular na maintenance na iniinom, gamot, pagkain, kuryente, tubig, tapos may internet pa ngayon, alam nga namang matanda ka na nga, hindi ka pa mag-i-internet, diba? Parang nakakalungkot, no? Ang baba.
Tapos ito pa, 78 of the Filipinos, 78% po ng mga Pinoy ay live with their own children, with 40% relying on them for financial support. Nakita niyo yon? Kanina, 90% ng mga Pilipino ayaw daw nilang umasa sa kanilang mga magiging anak in the near future. Diba? For financial support. Pero ang reality, 78% po ng mga Pilipino na ay umaasa o nakatira mismo sa bahay ng kanilang mga anak. O, diba? I mean, we have nothing against that naman. Syempre, dahil ang pagmamahal sa magulang, walang katumbas na halaga, 'di ba? Yung buhay na nilaan nila sa atin, syempre, karapat-dapat din naman na maibalik din natin naman sa kanila sa abot ng ating mga sa abot ng ating mga makakaya. Pero syempre, kung ikaw naman yung kamukha natin, tayo po. Tayo na, hayaan na natin yung mga magulang natin. Tayo na lang po mismo. Syempre, ayaw natin maging burden sa ating mga anak soon or in the few years, no, in the couple of years to come. Ayaw natin maging pabigat sa kanila. Kaya lang kasi ang reality, hindi mo talaga masasabi eh. 78% ng mga Pinoy na nagre-retired, dun po nakatira sa bahay ng kanilang mga anak. O, diba? At ang masaklap ho doon, sabi ho dito sa data, 40% nagre-rely po sa kanilang mga anak financially. O, diba? At ito pa yung mga nagtrabaho sa mga corporate, sa mga private. Ito pa pala ang masaklap, mga kaibigan. Diba, 10,000 mahigit lang yung pensyon maximum na tinatanggap sa SSS. Alam nyo ba na ang average annual household, gastusin ho sa isang bahay, ha, sa ngayon, yung pinakamatipid na siguro to, 388,000 per year. No, sa buong taon, 388,000. Ano yan? Siguro LPG. Kuryente, tubig. Sa buong taon, 388,000. At pagpatuloy po yung pagtaas ng mga bilihin, inflation rate, pagdating ho ng 25 years after, ay aabot na ho ng 1.25 million pesos po ang annual expenses gastusin sa isang bahay. 'Di ba? Kayo, magkano gastusin niyo sa bahay ninyo? 'Di ba? 10,000 ba a month? Mahigit 'di ba? Mahigit 10,000 a month. Hindi mo mapagkakasya yung 10,000. Mm. Kasi may mga maliliit ka nag-aaral. O let's say wala kang maliliit na pinag-aaral. 'Di ba? Kukulangin, kasya ba, sapat ba yung 10,000? Parang kulang, 'di ba? Ayaw nating magkaroon ng poor health pagtanda natin, yung maging sakitin ho tayo. Ayaw nating yung wala tayong nakakatulong, ayaw nating maging pabigat. Alam mo kaya maraming mga matatanda ngayon. Guys, share ko lang to sa inyo ha. Maraming matatanda ho ngayon, yung mga medyo sensitive. Napansin niyo po 'yon? Yung mga elderly nakakatanda ngayon, medyo sensitibo sila emotionally. Alam niyo kung bakit? Malaking factor pala doon yung pera. Oo, malaking factor pala doon, guys, pera. 'Di ba? Ito tingnan niyo, retirement can be a time of considerable anxiety. Being poor in health or being in poor health and having no one to care for them. Yung feeling ng mga retired people na ayaw nilang maging sakitin kasi ayaw nilang maging pabigat sa kanino man kasi wala din namang mag-aalaga sa kanila pag nagkasakit sila, tapos ayaw din nilang maging pabigat sa kanilang mga anak, 'di ba? At ayaw din nilang dumating sa point na na-exhaust na nila yung savings nila. And alam niyo ba, mga kaibigan, ladies and gentlemen, isa sa bawat 10 Pilipino lang daw talaga ang nagre-retire in comfort. 'Di ba? Nagre-retire comfortably. Hindi nagiging pabigat at saka hindi nagiging gipit, hindi nagiging my gosh, parang feeling ko kailangan ko na talaga paghandaan yung retirement ko. Oo. Alam mo yung kailangan isama mo siya sa budget mo kasama ng pagbabayad ng utang, kasama ng para naman nakakabayad ng utang. Nakakabayad ng utang. Basta kasama siya sa budget, no? Kung kaya po natin gawan ng paraan, gawin natin parang isama natin yung retirement plan natin. Ayon sa survey ha, ito share ko lang po sa inyo. Marami pa lang kumukuha ngayon ha dito. Marami kami nagiging client na kumukuha ho ng retirement plan sa amin age 31 to 40 years old. Sila daw yung mga kumukuha ng mga retirement plan sa amin, mga
mga millennial, late millennials na to eh, 31 to 40 years old, at karamihan daw po sa kanila ay mga single mom or single dad, single parent. Oh, ayan oh, 62% pala karamihan ng kumukuha sa amin ng retirement plan ay mga babae. Tapos sa mga married couple naman, sa mga ano to, yung marital status, mas maraming kumukuha ng retirement plan ng mga single. Bakit? Kasi syempre siguro wala naman silang ginagastos sa mga anak nila or pinag-aaral na pamangkin. So, mga babae na mga single, naghahanap po ba kayo ng retirement plan ninyo? PM nyo po ako ha, sabay-sabay tayo, pati ako kukuha na rin po ako ng retirement plan ko. Siguro dapat isama ko na yan sa aking bucket list for the year na dapat ngayong year na to, makapag-avail na ako ng retirement. Mura lang kasi eh. Ibig sabihin, di naman, wala naman kasi sa mura-mura yun or mahal-mahal. Depende kasi yung pwedeng yung mura sa'yo, mahal na sa akin yon. At saka depende rin po sa needs mo talaga eh, by 10. Kapag ka nasa retirement age ka na, for example, nasa age, ano bang retirement age na gusto mo? Halimbawa, age 50. By age 50, that is like 30 years from now, tama? Ah, 20, ano ba ngayon? Tama, 30 years from now. 30 years from now, syempre magkano na gastusin nun? Yun nga, kanina diba 388,000 daw a year gastusin sa isang bahay, pamilya. 25 years from now, magiging 1.25 million pesos na daw po ang gastusin sa isang taon, sa isang pamilya, sa isang bahay. So, ang kailangan mo palang pera, hindi bababa sa 1 million. 30 years from now, no? So, kailangan mo talagang paghandaan. Maganda guys kung mag-consult po kayo ng financial advisor na makakatulong po sa inyo planuhin ang inyong retirement plan, 'di ba? Ma-advisean ho kayo, matutulungan kayong computing, 'di ba? Makapagplano ng retirement plan na nga ng mas maaga-aga. Maganda kasi ito yung offer nila. Maganda yung ano nila, maganda yung kanilang plataforma. Meron silang target mo retirement halimbawa year 2030. O kaya target mong retirement year 2035. O kaya target mong retirement year 2040. O kaya year 2045. Yun yung mga pagpipilian mo. At saka napipreserve nila yung capital mo, yung pera mong isinisave or ini-invest doon, itinatabi mo para sa retirement mo, napipreserve nila. Maganda yung ano nila. Kaya kung kayo dyan, bata-bata pa kayo, nasa 30 years old pa lang kayo, maganda yung income ninyo. Maganda siguro i-consider na natin guys na makapaghanda para sa ating retirement plan. 'Di ba? Oo. Maghanap kayo ng ano, financial advisor kagaya ko. Kagaya ko talaga. PM niyo ako, sabay-sabay tayo, kukuha din kasi ako. Pero kung kayang gawan ng paraan na makakuha ho tayo, 'di ba? Retire Smart yung pangalan. Ang ganda. Gusto niyo? Gawa tayo, gawan kita, 'di ba? Paggawa ho tayo, guys. PM niyo ako yung mga gusto mag-avail, gusto magpa-compute. Yan, pa-compute ho kayo. Retire Smart 'yan, 'no? Halimbawa, year 2030, gawan po natin yan. O kaya year 2035, magkano yung gusto mong i-save, i-set aside, or magkano yung kailangan mong retirement fund, gawan ho natin yan mga kaibigan, ha? Huwag maging pabigat sa ating mga pamilya, sa ating mga anak, ha? Paghandaan natin ang ating future, ang matinding gastusin, di ba? Pagtanda ho natin, huwag tayong maging waldas ngayon. Pag-ingatan ng ating kalusugan, huwag tayong maging pabigat at huwag natin ubusin ang pera natin sa walang kapararakang bagay. Okay, ladies and gentlemen, kung nagustuhan mo tong video na to, may kilala kang gustong mag-retire ng maaga, gusto na makapag-start ng investment, hindi niya alam kung saan niya ilalagay ang pera niya, ano bang dapat gawin, takot naman magnegosyo dahil baka maubos ang pera, malugi ang mga negosyo, 'di ba? Saan niya dapat ilagay yung pera niya? PM niyo po ako, i-share niyo po ito sa kanila dahil baka pwedeng makatulong po tayo sa kanila. Okay? Maraming salamat ladies and gentlemen. Ako po si DJ Chico Arellano. Ayan, kung nagustuhan mo tong video na to, i-share mo na po sa lahat, ha? Have a good day and God bless!